Dito na ako sa Plaza Independencia. So, tingnan mo. Maganda naman. Dito na ako sa South Coastal Road. Dito ng Seaside. Itong try itong gabi. Gaano ka clear ang kanyang picture. Happy na kayo guys.
probinsya sa may Magellan's Cruise. Okay, pupunta tayo ng downtown, next sa uptown. Ang Basilica del Santo Niño. Okay, hindi pwede, no entry. Hindi tayo sa likod. Ang Cebu City Hall. Yan. Okay. Ganda naman.